Ah, alright. Isang magandang umaga po. Dito po muli sa bayan po ng Malabon Fish Market at sa mga mamimili po natin, no. So mag-update tayo ng mga latagan nila dito. Ito po yung lugar ng Malabon ay ang address 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So update natin yung mga presyon po dito ng mga gulay at yung mga laman dagat, no, na ating mapapasadahan dito sa Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. So bago lang naglatag muli si Gion dahil ang asawa niya ay kapapanganak lang, kasama niya ang kanyang kuya. So update natin, no, yung mga latag niyang mga gulay dito sa Malabon Fish Market. So kasama niya nga rin dito ngayon si Gary Panganiban. So shout out sa inyong lahat diyan, no. Ayun, bagong tabas ka. Oo. So update natin, no. Magkano ngayon yung mga presyo ng kangkong? O 10 pesos na lamang po yung mga kangkong natin. Yung carrot 120, no. Ilang araw silang walang mga paninda ditong gulay sa Malabon Fish Market dahil nanganak po yung asawa ni Gion na si Gandara. So magkano ngayon yung mga repolyo? Repolyo, boss, Lando, 60 ang kilo. Baguio beans 100 pesos yung kilo. Patatas natin 120. So ito mga nakatali na yan po ay 10 pesos, no. So yan po yung mga latag ng presyo ng mga gulay. Ayun, shoutout sa'yo Gandara, good morning sa'yo. Good morning, salamat, thank you. Gian, magkano yung mga pechay natin? 10 piso. So mura na po yung mga pechay natin, no. At alamin din natin yung mga ampalaya, magkano po kilo? Ay, ampalaya mo nga 100. Yung mga sitaw kada tali 40 pesos, no. Medyo ang sitaw po natin ay mataas ang presyo pero napakaganda naman po. Ayan. Yan yung mga presyo. Diyan, salamat Gary, thank you. At yung mga pakbit din natin dito na binabalot ni nanay, no. Ayan, no. Magkano po yung kada balot? 50 pesos po yung mga pakbit po natin. Magkano ba kayo may naman dyan? Kamyas 31 po. 120 po ang per kilo. Kasi na naman ako. Oh, malamang. Ang sarap yan. So ayan yung mga update natin dito sa mga latagan ng gulay nila, oh. Kaya 50 pesos, 20 pesos sa mga latag dito ng mga sibuyas, kamatis, at bawang. Alright, so may mga tumpukan din po ng mga sili na sulit na inyong mabibili. Alright, so ganito rin po yung mga gulay. Ano? Good morning, good morning. So ito yung mga gulay din po nila ng mga kada balot. So maraming mga gulay natin dito na mga latagan, no, na mabibili po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright, so dito na tayo sa mga nagbebenta po ng mga isdang bato sa Malabon Fish Market. So gulay po muna ang ating mga inuna sa kanilang mga latagan. Sulit presyo sa halagang 20 pesos, 50 pesos at 10 pesos na mga latag ng kanilang mga gulay, no? Iyon yung mga isdang bato na latagan po dito at dalagang bukid. May isdang patali rin po rito. Yan po ay kagagaling po ng market tree, no, na mga pinamili ng ating mga vendor sa Nabota. So mga talakitok 180 po sa mga isdang sabisi. Bilit lang ano? Sa kilo mo na lang na eh. Sobrang paano? Mahal naman. Wala kasi pa kayo. Ano ba dito sa laman? Opo. Ano ko dito sa laman yan? Laman na lang. Ang kaya kanino? Yun.
Oo, mas gusto ko yung kaysa ipang. Bakit kasi magdati na? Kaya magkano sa ano? Oo, 160. So bumalik ulit tayo dito sa pwestuhan ni Ate Brenda at ni Boss Aris, no, sa kanya mga latagan. Masyadong ano kasi yung ano natin, sensitive yung ating camera, no, medyo gumalaw kaya inayos po muli natin. So update na natin yung mga latagan ni Boss Aris, no. So medyo marami silang customer ngayon kaya hindi tayo gaano makapasok. Dahil nga syempre customer muna para hindi tayo mag-ano sa makaabala sa mga mamimili nila na mga isdang bato dito sa Malabon Fish Market. So pinagkakaguluhan yung kanilang mga latag po dito, no. Mga isdang dalagang bukid, no. Alright, so lipat muna tayo ng ibang side bago natin ano yung update yung isdang bato. So dito naman tayo kay Kuya Warren. So magaganda rin yung mga latag dito ng mga isdang talakitok, labahita, lapu-lapu. Meron po din mga isdang emperor. Morning. So busy market, no? Dalagang bukid. So di tayo kay Paring Ben. Paring Beans, magkano ngayon yung labahita natin? 180 ang mga kilo ng labahita, no? So, parang wala kayong ganun latag ngayon. Na si Ate Beverly? Medyo na-late ng takbo ng market. So yan po, no? So ito po yung inabutan natin dito sa mga latag ni Paring Vince ng mga labahita. So si Ate Beverly nasa market pa ng Nabotas. So namamakyaw pa siya roon ng mga maibebenta po nilang isda, no? Paring Ben, thank you ha, salamat. Vince. Thank you, pare. Salamat. So yun yung mga ano, no? So dito rin po kay Paring Rodi, no? At nagpunta sila sa market trip para sa mga mapapamili nila mga isdang bato sa bayan po ng Malabon. Kaya Warren, update ko lang yung ano mo, lapu-lapu. 260 yung mga talakitok. Yung emperor po. Ayun, yun po yung mga presyo po dito ng mga isdang bato ni Kuya Warren sa Malabon Fish Market, no? So mga lapu-lapu, sarap yan sa mga lutuing steam. Sarap yan, no? So Kuya Warren, salamat. So bumalik na tayo sa pwesto ni Boss Aris. So medyo busy pa rin talaga at hindi natin may update. So dito na kay Pogi natin i-update yung naglilinis ng isda. Magkano yung mga presyohan ng ano mo, dalagang bukid? Yun. Oo. So, nagkiskis na naman siya o nagkaliskis ng kanyang kakaliskisan na local salmon. So grabe, no? Nagkakaguluhan yung latag ni Boss Aris dito sa kanyang pwestuhan. Talagang hindi natin matanong yung presyo ng kanyang mga isda. Boss Aris, magkano lapu-lapu? So 60. Yung gusto natin dyan yung mga isdang batalay na malaki, no? So hindi natin ma-update yung mga presyohan ng latag. Dahil nga busy si Boss Aris. So dito na tayo sa mga latagan po ng mga isdang tinutumpok sa halagang 50 pesos. So pasada tayo, tawid tayo. Alright.
So dito tayo no sa mga latagan ng mga bangus na kada piraso at mga galunggong sa halagang 50 pesos na mga tinutumpok nila dito sa latagan sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ang lugar sa mga nagtatanong po rito no, ang lugar po natin ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So dito tayo kay Kabugris at yung mga latagan po dito ng mga 50 pesos tumpukan at mga golden pompano no, 330. 50 pesos sa mga galunggong tumpukan at ito dakot 50 pesos din sa mga dakot-dakot na mga galunggong. So kay paring Jonah na pwestuhan, ayan. At kay Kabugris, shoutout sa'yo, ilang araw kang wala pre, ilang araw kang wala. Oh, ayan, shoutout. So ito yung mga presyo ng kanyang latag, 120 sa mga bangus kada piraso at 130. At tumpukan po ng mga galunggong 50 pesos. 50-50 lang. 50-50 at meron na kayong mga pang-ulam, no? Alright, so salamat. Thank you. So abante tayo. Pre, thank you. Salamat. Parang Jonar, thank you. At dito tayo sa mga latagan, no? So ito yung 50 pesos na mga tumpok na mga galunggong at may latag din po dito ng kada piraso ng mga bangus. Ito po yung mga presyo, no? Yan, 80 pesos isang piraso at 100 pesos. Tumpukan, galunggong, chabeta, 50 pesos tumpok. Mga presyong pangmasa ng mga latagan po dito ng mga galunggong. 50 pesos yung mga bentahan po nila dito ng mga tumpok ng mga galunggong. Ganito rin po rito, galunggong. Yung mga bangus, 100 pesos isang piraso. At tinumpok na rin po dito yung mga latagan dito ng mga isang tulingan, no? Ang per kilo po ay 200 pesos. Galunggong natin 140. Ganda ng ating tulingan, no? 200 pesos po yung per kilo. Uy, alay. Boss, 50 na boss. Buksit. 50 na rin, 50 na rin. Matabang isda yan. Kulyente yan niya, matabang isda yan. Adobohin. Simin, sarap yan. Ay, dalawa yan yun. 50 lang yan. Yan po yung mga 50 pesos na tumpukan dito sa Malabon Fish Market, no? So halo-halo po yung mga tumpukan. Meron po mga kapak, tapos mga maliliit na isda, no? Halo-halo po na kanilang latagan ng mga tumpukan. So mga 50 pesos tumpukan sa Malabon Fish Market. Mga galunggong. Pakita. 120 isang piraso, no? Kaliwa din yan kami. Pare-parehas din yan. Sa ilalim. Naipit lang din yan. Namin yan. Dosing cooler yan. Ayan na lang mga natitira. Pagi. Bossing, good morning. Magkano talakitok? 50. So 50 ang per kilo ng talakitok. O, tinanghali ako. Mga putis lumot, oh. 70. Ayun, mga presyohan. Yung mga isang dilat. 50. O, ayun, mga presyo ng mga isang dilat dito sa Malabon Fish Market. At mga bisugo, no? Yan po yung mga latagan po dito sa kanyang pwestuhan. 20 lang. Ayun, 130 po sa mga isang pagi.
Boss, salamat. So ito yung mga presyo naman po dito ng mga bangus na kada piraso 120 at 130. So shout out po, good morning. Ayan, shout out po sa mga taga Valenzuela. Enjoy po sa pamimili. Salamat po. So mga followers din po natin no, na dumayo po dito na taga Valenzuela. So shout out po sa inyong lahat dyan. So mga latag ni kalahating ina, kalahating ama ng mga galunggong. Wala siyang mga isang tunsoy, kundi galunggong yung mga bentahan niya. Hindi po nakaplato. Ito po ay dakot. Kung tawagin dakot na tumpukan. So pag plato, kada plato po yun na 50 pesos na tumpukan. Salamat, Lodi. Oh, dakutan nga labanan ngayon eh. Madakot ganyan. Alright, so maraming mga kababayan natin ng dumayo na namimili sa Malabon Market. So dito naman tayo kay Kuya Romy. So shout out sa iyo, Kuya Romy. At 50 pesos din po yung mga tumpukan ng mga galunggong natin dito. Alright, so dito tayo kay Kuya Romy. Medyo umangat si Kuya Romy dito sa kanyang pwesto. Kuya Romy, magkano yung mga tilapia mo? 120 ang mga per kilo. Good morning. Ang kaibigan natin namimili oh. Namili ng ano, ng tuwakang. May tuwakang ka, no? Ano to, alisyoning? Ayun, nasarap na kilawin yan. Mga tuwakang o dilis na maliliit. So presyo ng mga latag dito ni Kuya Romy ng mga tilapia ng Batangas 120. So may pumapasok po sa loob ng Malabon Fishport na isang malaking truck na galing sa biyahe sa malayong lugar. So galing Pangasinan at dala po niyan ay mga bangus. Dagupa, no? Alright, Kuya Romy, maraming salamat po. Thank you. Shout out po muli. Shout out. Ang kalusugan natin ay lagi pong ingatan. Magpapayo na sa Oo. Salamat po. so nandiyan yung emperor. Basaris, magkano yung mga ano mo? Dalagang bukid? Magkaiba yung presyo. 250, 240. Lapu-lapu. 250. Mga ano natin pagi? 130. At bibilisan ko na yung pagbablog ko sa'yo kasi baka may dumating na yung mga customer mo. Ito mga batalay magkano? 200 po ang per kilo na masasarap na batalay, no? So yan po yung in-update natin sa kanyang pwesto dito sa latagan ni Boss Ari sa Malabon Fish Market. So ayan po. At ang dami oh. Grabe mga isda natin na malalaki. Boss Aris, ano ba tawag talaga sa isda na ito? Sniper. Snapper. So, meron kasi akong viewers na nanood. Dito sniper o snapper. Ewan ko, basta yun ang nakagisnan. Snapper po talaga. So, yun po yung masarap na isdang bato. So, yun po yung nakagisnan na tawag po dito sa Malabon, no? Yung ganyang klaseng isda. Kasi may mga kanya-kanyang pangalan po kasi yung mga isda na tawag sa probinsya. So, syempre tayo nagbablog lang dito. Taga-ibang bansa po yata yung nagko-comment sa akin na yung sinasabi niya pa mga hito na African fish. Totoo naman po yung mga hito. Pero sa vlog ko dito, ito yung kino-compare niya na sniper. So, sniper. Yan po yung tawag po nila dito, no? Sa mga ganyang klaseng isda. Siyempre, sila po yung mga vendor at tumahango. Yun din po yung nasasabi ng mga nagbebenta sa mga market ng nabotas, no? Ayan, malalaki pong isda. Sarap yan sa sweet and sour, no? So, ito naman po yung latag ni Nanay Noemi, mga bangus. Ayan. So, good morning, Nanay Noemi. So, ayan, mga bangus ni Nanay Noemi, no? At mga busy talaga sila sa kanilang mga customer. Boss Ari, salamat ha. Thank you.
So yun na po, at nakapag-update na po tayo sa kanyang latagan. Talagang binalikan natin para malaman natin yung mga presyo ng kanyang mga isda na inyong mabibili dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So thank you everyone. God bless po and bye-bye.